kay naton bisita, naton maapting gihapon na COMELEC Regional Director Atty. Ling Mitros na papalisan na naton balik-balang from Australia, Ma'am Elesa Pabilio. At akong mga tinutulong, sarahan ka kumbang, unang kang ang nakatunan, kabutgaan sa rayawan, sabi ko na permi, ang kinipinitahan, ay hindi na sayaw, sikatan ka naman, sayaw namin pusuhan ka sana. Isang bukid, lahat na lumungap, warta, magkamali, may dapat, walang problema, ikandang na, manibigagana. Ilalay tatay, isang kungkan nakasana, ay nahiran, at aminudong asunata, nanayo mahiran, hindi siya may karulang bandira ang sayaw ng kurangsa. Ikan bukit, lahan balong mungap, wartat, basta mali, may dapat, walang problema, ikandang lang, manibigagana. Pinasayaw ako, ang kargang namin, mahusay na daraga, ang akong itinalo, ang akong mga tinutulong, sarahan ka tulad, unang ka, ang nakatula, mabutgahan ka rayon, sabi ko na permi, ang ginit-ginitaman, ay tinasayaw, sikatan ka naman, sayaw ka namin ulo, sugat ka na.
sunaga sa dayo mahirap bisan diin ang pista ay karuyak mahirap at sayaw ang kuranda. Ay tatay, isang pulong kalakasan na ayon-ayon ang aminudong asunaga sa dayo mahirap ang isang liig ng pista ay karuyak bandira at sayaw at ganda. Damo salamat Attorney Nick Mentros, kinani mo naging partner kay Madam Mag-Ilis Pabilio. Sige, papurutan tayo na eh. Yan na, matawag ako mga hawal sa